Dating sikat na aktres, philanthropist at anak ng dating Pangulo ng Pilipinas, parehong namaalam kahapon na ikinabigla ng kanilang mga pamilya. Alamin ang buong detalye kaya tutok lang dito sa Get in Touch. Si Celia ang byuda ni former Philippine Vice President Salvador Doy Laurel, November 18, 1928, January 27, 2004. Isinilang si Celia noong May 29, 1928. Our star is home where she rightfully belongs. Bahagi ng obituary para kay Celia ng 8 anak na naulila niya, kabilang ang singer-actor na si Kokoy Laurel at singer na si Iwi Laurel. Ito ang kabuuan ng obituary ng kanyang mga anak. Celia Diaz Laurel, wife of former President Salvador Doy Laurel, thespian, arts advocate, philanthropist, passed away last night, July 12 at 8:30 p.m. from complications of a stroke. She was 93 and had lived a long, beautiful life that touched many others. Last May 29, Celia launched her book, My Lives Behind the Proscenium, on Facebook Live, a book dedicated to the characters to whom Celia attributed her growth as a person, a woman, and actress. Even with 8 children, Victor Kokoy, Stella, David, Larry, Susie, Iwi, Lainey, and Christy P., and a busy politician husband. Celia has written several books, became an accomplished painter with a book chronicling her many works, a stage actress, and later in life as a production and costume set designer. She would go on to have 50 portrayals on stage, with nearly 80 plays she costume and production designed. She contributed greatly to the country's flourishing arts and culture scene, where she would be one of the pioneers. Pumanaw na ang philanthropist, actress, writer, theater production, and costume designer na si Celia Diaz Laurel. Namaalam si Celia kahapon July 12 dahil sa komplikasyon sa stroke. Siya ay 93 years old. Naging bahagi si Celia ng Philippine movie industry dahil sa mga pelikulang ginawa niya noon. Kabilang dito ang Lollipops and Roses and Burong Talangka, ang 1975 movie ng kanyang anak na si Kokoy at ng superstar na si Nora Honor, at ang Love Song, ang unang pelikula ni Marian de la Riva noong 1973. Ang Victor Laurel Productions ni Kokoy ang producer ng mga nabanggit na pelikula. Hindi lamang si Kokoy ang anak ni Celia na pumasok sa showbiz. Apo niya ang aktres na si Denise Laurel at anak niya si Iwi, ang singer na umawit sa 1984 classic hit song na Special Memory. Binawian rin ng buhay ang anak ng dating presidenteng Manuel L. Quezon na si Zineda Nini Quezon Avancenia kahapon July 12. Siya ay 100 years old na. Si Nene ang pangalawa sa 4 na anak ni na former President Manuel L. Quezon at Doña Aurora Quezon. Ang anak niyang si Ricky Avancenia ang nagkumpirma sa pagpanaw ni Nene. Mom passed peacefully as her children surrounded her, reading Psalms from the Bible and praying the Rosary. An agent of light, of all things good and just, promoter and advocate of human rights, equality, social justice, land reform, and freedom from oppression and poverty, has passed on to eternity. Naglabas din ng mensahe ang kanyang pamangkin na si Manolo Quezon III. She passed away surrounded by her children, at home achieving one of the devotest wishes of the faithful, a true Christian death, at peace with her Maker and the world. Mararamdaman naman ang kabutihan ni Nene sa mensahe ng pamamaalam sa kanya ni Cecilia Quintanilla, na kasambahay niya at nakasama sa loob ng 40 taon.
Paalam, mahal naming Senyora Nene Quezon Abansenya. Masakit man isipin ang aming ideal na amo na naging kasama sa 40 taon ay namaalam na sa lupang ito. Subalit masaya na rin kami at nandyan ka na kay Lord sa langit. Hinding-hindi namin makakalimutan ang isang employer na tinuturing kaming mga anak at pamilya. Pinaaral nyo kaming mag-asawa pati na ang aking mga anak at naging successful. Ngayon natuto na rin tumulong sa nangangailangan, gaya ng ginagawa mo sa amin at sa maraming tao na ang sabi mo ay ang mga anak ng Diyos. Ang isang bagay na di ko malilimutan ay ang may takot sa Diyos. Senyora Nene, your memories remains in our hearts. Maraming salamat, Ina ng Gilmore. Our deepest sympathy to the Abansenyas and Buencaminos. Isinilang si Nene noong April 9, 1921. Naulila niya ang kanyang 9 na anak. Nini Quezon Abansenya with her 9 children, ikinasal si Nene kay Felipe Buencamino noong 1947. Pero maaga siyang nabiyuda nang patayin ang kanyang asawa, ina na si Doña Aurora at kapatid na si Maria Aurora sa Hokbalahap ambush na nangyari noong April 28, 1949 sa Bungabon, Nueva Ecija. Muling nagpakasal si Nene kay Alberto Avancenia noong 1951. Isa sa mga anak nila ni Ben, ang asawa ng former actress na si Imelda Ilanan, na ina ng aktres na si Maricel Laksa. Imelda and Ben, with children Michael, Maricel, and Melvin, aktibo si Nene sa pagtataguyod sa mga karapatang pantao, hustisya sa lipunan, at kapayapaan noong nabubuhay pa siya. Isa rin siyang masugid na taga-suporta noon ni late former President Corazon Cory Aquino. Condolence sa lahat ng pamilyang naiwan. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.